ka-adventure! I'm back my channel, Renato Adventurer. Nandito po tayo sa Municipality of Ubay. Ito po sa plaza nila. Puntahan po natin ang magagandang plaza dito sa Municipality of Ubay. Dito po ang hometown ko. Dito po ako pinanganak dito sa Ubay. Proud po ako dito sa Ubay. Proud Ubayanos po. Okay po, pakikita natin ang magandang plaza dito sa Municipality of Ubay. May nakalagay po dito. Basahin natin. Ato ni Ubay. Sa Bisaya po ato ni Ubay. Sa Tagalog, atin to Ubay. Ito po. Makikita natin ang monument ni Dr. Jose Rizal po dito sa Municipality of Ubay. Ngayon po, puntahan natin ang mga halaman doon na tinitinda na iba-ibang halaman. Adventure ngayon, papunta na po tayo sa maraming halaman na tinitinda po. Ito po, makikita natin ang iba-ibang klase ng halaman dito po sa Municipality of Ubay. Front lang po ito ng Central School, Elementary School dito sa Ubay. Makikita natin ang iba-ibang klase na bulaklak at saka halaman. Ito po, makikita natin yung mga iba-ibang klaseng halaman katulad ng gabi-gabi sa Bisaya po. Ito po, makita natin ang iba-ibang klase po dito sa Ubay, yung maraming halaman dito na itinitinda. Ito po, makita na po natin, tingnan natin. Ito. Saka suruin po na pasyalan po natin at saka puntahan po natin yung ibang mga tanim po dito na ibinibenta dito po sa Ubay. Marami po ditong mga tanaman na ibinibenta. Doon pa po, ito po, marami pa doon po. Iba-ibang klase, may yung anong pangalan nito, ma'am? Wave of Love. Okay. Ito oh, ma'am. Hello po, ma'am. Oh. Oh. Ito ano ni Mare? Ito po ang camouflage. Oh, ikaw ang may-ari ito, Mare? Sila. Okay. Camouflage. Nakita kami sa kung Mare. Sige. Sige, Mar. Okay, kikita po natin ang iba-ibang klaseng halaman dito sa ibinta po dito sa Ubay, Bohol. Makikita po natin ang iba-ibang klase. Ito po. Meron pa po magagandang klaseng halaman. May bulaklak na po siya na pink. Ito po, makikita natin. Ito po, may do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Okay. Ay, marami pa pong iba ditong halaman. Makita po natin dito sa Ubay na ibinibinta na halaman. Kita natin. Ito po. Saka doon pupunta pa po tayo doon. Mads! Punta mo ko dahil, Mads. Okay, Mads. Nakita kami sa aking Mare. Hindi ko nakala nga nakita kami. Okay, mayroon pa rin po dito nga halaman na ibinibinta po. So, ma'am. Okay, ma'am. Ito po, anong pangalan po ito, ma'am? Ito po, ka-adventure. Ito po yung mahal na halaman. Ito po ang mahal halaman. Ang price po nito 3,800 sabi ni ma'am. Ito ang tricolor, ma'am. Okay, ito ang tricolor ka-adventure. Marami pang ibang at saka suruin pa natin yung ibang halaman. Thank you po, ma'am. Thank you po. Opo. Thank you po. Okay, marami pa po ditong mga halaman dito po sa Ubay nga. Okay, mayroon pa dito ka-adventure. Makikita natin nga mga halaman dito sa Ubay. Naka-display po dito, maraming halaman. Ito pa po, kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito sa Ubay. Front in Central School dito po sa Ubay. Makita natin elementary school doon, makita natin.
Dito po sa makikita natin ang maraming buwak dito sa Ubay. Dito sa municipality. Makikita natin ito ang mayroon ditong malaki na wave ano ma'am, wave of love. Di ko na siya kanang milyona. Ito po ang malaki na milyona. Magkano po ito, ma'am? 3,000 po ito ang pangalan milyona. Ito ano pong pangalan po ito? Green? Ito po ang Green Emerald. Magkano po ito? 4,000 lang ka-adventure ang price nito. Ito ang pinakamahal na halaman na binibenta dito sa Ubay. 4,000 yung Green Emerald po. Green Emerald po ito. Okay, thank you po ma'am. Green Emerald. Mayroon pa po dito ka-adventure. Makikita natin ang ano po ito? Red emerald. Red Red emerald. Red Emerald. Iba-iba yung pangalan ng halaman. Marami pong halaman dito sa Ubay. Okay ma'am, ito pa may malaki na wave of love. May wave of love pa dito, malaki. Magkano po ito ma'am, wave of love? 3,000 lang po ito, kining wave of love. Makikita natin. Ito pa, ang Green Emerald, magkano po ito? 3K din. Ito po. Makikita po natin yung maraming halaman naka-display dito sa Ubay, dito sa Ubay Central Elementary School, front of Ubay Central Elementary School. Makikita natin. Thank you ma'am. Thank you ma'am. Pupuntahan nyo dito. Pasyalin nyo lang dito kung gusto nyo bumili ng halaman. Dito lang sa front of Ubay Central Elementary School. Makikita natin ang iba-ibang klaseng halaman. Mayroon pa maraming klaseng iba-ibang halaman dito. Makita natin. Okay ka-adventure, don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Dito po tayo makita natin ang mga halaman dito sa Ubay at saka mga bulaklak dito nga naka-display po. Binibenta nila dito po, makita natin. Opo, mayroon pa ibang mga klase pong mga halaman dito nga naka-display. Ito po, ibang klaseng halaman. May sa Bisaya po ito ang tinatawag na gabi-gabi po, at saka mayroon pang ibang yung mga bulaklak na ito po makita natin, at saka makikita natin ang mga halaman dito, at saka mayroon po dito malaki na kalamansi po dito, makita natin. Ito po, may kalamansi din sila na ibinibenta. Kita natin. Ito po, iba-ibang klase nga mga halaman ditong naka-display po. Okay, puntahan natin po dito sa, pasok po tayo. Okay po. Okay ka-adventure, nandito po tayo sa Ubay na i-display na mga halaman dito sa Ubay. Ito po, iba-ibang klase na halaman. Ito, may tricolor po silang magaganda, malaki nga tricolor. Ito po, iba-iba pong mga display dito nga, mga flowers at saka halaman po nga ibinibenta nila dito po. Makikita natin po. Okay, meron pa doon. Ngayon po, naka-adventure, umuulan ngayon. Sumilong po tayo kasi umuulan. Ito pa po, mayroon pa po dito. Ito po. Sa inyo to, ma'am? Sa inyo to? Sino ikaw may-ari, ma'am? Sino may-ari? Silang hindi na po. Okay. Ito po, may nakabitin po dito na mga halaman. Ito po, parang plastic lang siya pero maganda po ito. Plastic po to. Parang plastic Magkano po ito? Ito po price? Ito po, nakalagay po. Ito po. Ang price po nito, ang isa po nito 350. Kasi Ito, 5 lang. ito po, Variegated. ito po. Ano pangalan po ito? Alopecia variegated. Alopecia variegated. Ito ang alopecia variegated po, at ang price po nito 2.5 po, yung price po dito. Makikita po natin ang mga halaman nga binibenta dito sa Ubay. Front po ito ng Ubay Central School. Makikita natin dito sa Ubay. Ito pong halaman na ito nakabitin, parang plastic lang siya pero totoong halaman po ito, ka-adventure. Makikita natin. At may iba-iba silang klase na mga halaman. Imperial. At saka may imperial sila dito na halaman. Magkano po ito nga imperial, ma'am? Pwede lang 5. Mura-mura lang po ito. 1.5 lang ito. Mga ka-adventure. Makikita natin ang halaman na mura lang. 1.5 lang. At saka may bombastic sila dito. May bombastic. Nakakita natin yung bombastic. Variegated bombastic.
Magkano itong bombastic, ma'am? Only 1K. 1K lang po ka-adventure yung bombastic. At saka may silom. Ito po yung silom. Ang tawag nito sa Ubay, dito sa Ubay ay silom. Ito po. Magkano tong silom, ma'am? 5 only. 500 lang po. Oh. Malaki na siya, mura lang, 500 lang. Dito po mabibili po natin ka-adventure dito po sa front of Ubay Central School dito sa Ubay. Ito po iba-ibang klase na halaman po makikita natin. Dito po sumilong po tayo kasi umuulan. Ito po umuulan na. Ito sa labas makikita natin. Umuulan. Ito po. Kailan po puntahan pa natin yung iba. Umuulan dito po mga ka-adventure. Makikita natin yung iba. Ito po may binibinta sila po na mahalaman. Ito po. Hi po. Ay, kumakain sila. Oh, ito po. Oh. Lumakas na po ang buhos ng ulan. Ito po. Puntahan po natin maya doon. Meron pa doon na binibinta na halaman mga ka-adventure. Puntahan natin mamaya. Dito tayo. Sisilong tayo kasi may umuulan na. Makikita natin mayroon silang maliliit doon na halaman na ibinibinta yun, ma'am. Ibinibinta yun. Baging. Baging daw ka-adventure. Sa Bisaya, baging. Yung binabaging, yung pinapalaki na halaman doon. Makita natin. Ito po mga halaman, iba-iba po. Makita natin mga ka-adventure. Gary! Gary! Adventure, puntahan po natin yung iba na halaman doon. Let's go po. Dito po tayo sa ibang nagtitinda ng halaman. Makikita po natin dito po yung ibang halaman. Ito po ibang klase yung halaman ang makikita natin. May namulaklak na po. Ito po makikita natin. May bumibili na mga tao dito ng bulaklak at saka halaman na ibininta po dito. Makita natin. Ito po makikita natin yung ibang halaman. Anong pangalan po ito, ma'am, na halaman? Araucarias. Ito po yung Araucarias po. Magkano po yung isa po ito? 250 po ang Araucarias. Ito po yung Araucarias po. Makita natin ito po. Ito, paglaki nito, pwede ito lalagyan ng mga Christmas tree po. Ito ang ganda po dito tingnan. Ito po. Iba-ibang klase na. Ito pong iba. Yung makita natin yung ibang mga halaman po dito sa Ubay na tinitinda po. Ito si ma'am nakabili na ng halaman po, makita natin. Ito po. Ito po makita natin ng uban. Iba po nga halaman. Ito po makita natin. Iba-iba po klase ditong halaman makita natin mga ka-adventure. Ito po. Puntahan po natin yung iba. Okay, ito po si ma'am nagtitinda sa kanyang halaman na magaganda. Magkano yung orchids, ma'am? Orchids, magkano yung orchids? Ang isa. Yung orchids po, ka-adventure, 350, may tawad pa na 300. Okay? Tinitinda po ni ma'am. Kita natin. Okay, ito po, may halaman pa ditong itinitinda. Makita natin ang adventure. Ito po, nandun po, mayroon pa dito. Dito po tayo sa Ubay, sa Municipality of Ubay. Front po ito ng Ubay Central School. Okay ka-adventure, sana po nag-enjoy kayo sa aking video. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell to subscribe po. Okay po, ito po ma'am. Kaway po, kaway. Ito po, okay po. Okay ka-adventure, God bless po. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. God bless.